What's up mga kabalen? Ayan, so another day, another vlog. So medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload, no? Dahil medyo naging busy-busyhan si kabalen nyo. Ayan, so kasi prepare kami for the first birthday ng baby namin. Kaya medyo busy, hindi makapag-singit ng vlog. Ayan, so ngayon medyo special ang pupuntahan natin. O siya, so eto na, location reveal. Ang lakad natin ngayon ay sa Aqua Planet, Clark, Pampanga. Ayan, so isang napaka-sosyal at napakalaking water theme park. Ayun, so just to give you an idea mga kabalen, no, ang Aqua Planet ay ang biggest water theme park sa buong Pilipinas. Ayan, at also considered as one of the biggest water theme park sa Southeast Asia. Ganon siya kalaki. Kaya syempre Kapampangan pride again dahil located ito sa Clark, Pampanga. Bilang Kapampangan nakaka-proud talaga yon. Okay, so dito sa park ng Clark na to, ayan, may mga park dyan. Ito yung tinatawag na Bicentennial Park. So napakagandang mag-picnic dyan, magtambay, maglaro yung mga bata, magtatatakbo. Ayan, magandang magpasyal dyan, lalo na pagkahapon. Alright, and on this area, ito yung sinasabi ko, no, na maraming nang huhuli. May mga speed gun talaga sila dito. Kaya hanggang 60 lang, ayan, no. Hanggang 60 lang ang takbo mo dito dahil mahuhuli kan talaga. Marami nang sumubok at marami nang nakapagpatunay dahil natikitan sila. Uy, Italjet, Vespa, astig, solid. Mahal pa yata sa motor ko yung mga yun eh. Oo, mahal pa nga. Italjet na naman. Italjet saka Vespa. Woo! Ayan. Tsaka eto mga kabalen, no? Lagi kayong aware dito, mag-ingat dahil first stop, first go dito. Ayan. Maselan sila sa mga ganyan. First stop, first go. Lalo na sa Subic. Dito po sa Clark mga kabalen, may batas na umiiral. sa labas may ewan mo, hindi mo mahinuha kung mayroon pa talaga o wala eh. Sala sa init, sala sa lamig. Uy, ngayon ko lang nakita itong mga to ah. Ang galing. Parang glamping. Ano kayang establishment to? Or ano to? Ang galing oh. Okay. Well anyway, here is Aqua Planet. Ayan, di ba? Mga naglalakihang slides. Okay, first stop, first go. And all goods. Ayan, nandito na tayo at excited na ako magsasakay dyan sa mga slides na yan. Uy, marami ng tao. So, mga kabalen, no, ito po ay team building ng aking kumpanyang pinagtatrabahuhan, ang Cloud Staff Philippines. So, every year nilang ginagawa to, no. Na-stop lang siya during the pandemic. Kaya maraming salamat sa management ng Cloud Staff at shout out sa iyo, Boss Lloyd, dahil talagang alagang-alaga mo ang iyong mga empleyado. Maraming salamat. Alright, ito na mga kabalen. So nandito na tayo sa pinakamalaking water theme park sa buong Pilipinas. At ito rin ay considered as isa sa mga pinakamalaking water theme park sa Southeast Asia. So ano na, samahan niyo ako at pasukin natin itong Aqua Planet, Clark, Pampanga. Let's go!
Alright, eto mga kabalen, so nandito na tayo sa loob at change outfit tayo. Ayan, so syempre kailangan suot natin yung company shirt. Ayan, so nandito tayo ngayon sa locker, nag-avail tayo para at least makabit natin yung mga gamit natin sa locker kasi may dala akong mga laptop tsaka mga ano dahil may lagaring lakad pa ako mamaya. Okay. Okay, ayan mga kabalen, no? So kukuha muna kami ng breakfast at meron din tayong frontal cam dito para at least meron tayong POV na view. Ayan. So eto po, dito kinukuha yung mga breakfast. Eto, ayan. Free breakfast ni Cloud Staff. Ayan. Kumukuha ng mga tao. Okay, kain muna tayo mga kabalen. Okay, so tapos na kami mag-breakfast mga kabalen, no? So kasama ko na si Cookie Motovlog at nilibot na kami. Tara, samahan nyo kami. Sa pambungad pa lang ng Aqua Planet ay tatambad na sa iyo ang isang napakalaking water park. 10 hektarya na punong-puno ng excitement at adventure. Isang lugar na maipagmamalaki ko bilang Kapampangan dahil ito ang pinakamalaki sa buong Pilipinas at isa sa mga pinakamalaki sa Asia. Kaya talaga namang nakaka-proud dahil itong napaka-spectacular at international level na lugar na ito ay matatagpuan sa Pampanga. Ma-experience nyo dito ang mga iba't ibang slides and pools na para sa mga kids at adults. Para kang nasa amusement park pero imbis na roller coaster ang sinasakyan mo, malalaki at extreme na slides ang magpapabilis ng tibok ng puso mo. Kaya naman, one of a kind talaga ito sa Pilipinas. Sa sobrang gaganda at dami ng attractions, malilito ka talaga kung alin ang uunahin mo. Hey, hello everyone. All right, we have Boss Lloyd here, the CEO of Cloud Staff, and thank you for giving us this kind of opportunity here. Look, absolutely fantastic. It's part of our DNA. It's a work-life balance, and remember, the #1 workplace. Awesome, #1 workplace everywhere. Okay, so mga kabalen, syempre hindi tayo papayag na hindi tayo sasakay, no? So eto tayo ngayon, gagamitin natin yung, or sasakay tayo dito sa may parang magic carpet. Ayan. Magic carpet. Magic carpet! Ayun o! So parang yung nakakapagod dito, pre, yung hindi yung paglalakad eh, yung pag-aakyat eh. Tayo na po yung next mga kabalen. Ayan o. Next na tayo, excited na! Si Cookie Motovlog o! O siya, so eto na. At dahil sa kakagala at kakaikot, nagutom na kami ulit. So, eto. Claim stub na kami ng lunch. Ayan. So, serving lunch na ba dito, ate? Ayan, serving lunch. O, lunch na tayo. Letter B, sir. Opo, letter B. Dala lang po. Okay, pila-pila na ng lunch. Lunch section B, ayan. Apat po, sir. Ayan po. So, yan, kukunin na namin ang aking lunch. Oh, di ba? Saan ka pa? Libre breakfast na. Sige, sir. May lunch ka pa. Libre breakfast na, libre lunch pa. Ayan, di ba? Saan ka pa? Kay Midori Hotel Park ka na. Yes, sir. Okay, so napagod kami, no, mga kabalen, at kumain muna kami ngayon.
At eto, di ba? Free breakfast na at free lunch pa. Saan ka pa? Cloud stop ka na. From Midori Hotel. At ito ang kanilang sinaserve. Ayan, uy, sarap! So mayroong leg and thigh na manok, mayroong mga gulay, mayroong siomay, at syempre kanin. Ayan. At medyo malikot ang aking camera dahil umuuga yung lamesa. Kain na muna tayo. Alright mga kabalen, so hanggang dito na muna ang ating vlog. So sana nag-enjoy kayo sa ating Aqua Planet Adventure. At kung nagustuhan nyo, please hit that like button, subscribe to my channel, and hit that notification bell para updated kayo sa aking mga next videos. Ayan. So hanggang dito na po muna mga kabalen. Once again, this is Kabalen Moto Travel saying, ride safe, stay safe, and God bless. Woo!